Konting pasilip lang, guys. Ano yung tawag dito? Electric fan? Exhaust fan! May makikita kayo nito. Pag tapos mo na nag-jets ka, paninis yan. Mali. Sorry na. Ano ba to? Ano ba sa inyo, pre? Ano sa amin ito eh. Tapos na, gano'n. Tapos. Okay. What's up mga katribo? Ayan, panibagong kasiyahan na naman ay mabibigay namin sa inyo. So, kung bago lang kayo sa channel na to, wag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-like and share. So, saan lang naman tayo ngayon? Tayo ay nasa Victoria! Oriental Mindoro! Okay, so tayo ay nasa Victoria na kung saan ito ay isang farmhouse. Siyempre na farmhouse, Hinay-hinay. makikita ay mga puno ng mga niyog. Hindi lang niyog, guys. Ano sa akin, siyempre, farm eh. So, hindi lang mga farm makikita dito. Mga farm? Mga hayop. Sinasabi ko sa inyo. Tulad ng ano? Tulad Pugo. mo? Ay, Nakandaan ko kanina eh. Pag-neighbor ko kasi may nakita kong pugo kanina. tour po namin kayo kung saan nandito kami ngayon sa lugar ng Victoria Nature Park. Yes. Oh, wait lang, may content ako sa vlog ko na ito yung place na to, pero hindi siya yung detailed na video. So, gagawin namin yung With explanation? Yes. Okay, so ready na ba kayo? Ready na ba kayong pumasok sa aming buhay? Sana all. Time's been ticking, hearts are running. Think that Cupid's up to something. You ask me how I... Ano ba yan? Let's go! Let's go! Ayan, so dito tayo sa... Oo nga ano pala. ba to? Ano tawag dito? Yan. Ang chandelier. So, may Uy, ano to, chandelier? Nagkaroon ng ilaw? lagi natin sa yung bag. Okay. Okay guys, ito ang ating lunch Welcome. or lobby kung saan nakikita mo Okay, so ito, makikita natin. yan. So, medyo basa siya. Ganda, basa siya. Hindi po siya kasi masyadong ano ngayon, okay ang place kasi under construction pa po siya So, yun dahil na. sa bagyo. Yes, inaayos pa siya kasi nung nakaraan na nagbagyo ng Ursula na masyadong naapektuhan yung bubong. So, hindi pa siya ganun kaayos, ka-develop. So, pero patuloy na inaayos. Sana all patuloy na inaayos yung mga relasyon na sira. Ay, Kasi siya, relasyon? Anong connect? Pakilala namin kayo sa tropa namin. Guys, ito nga pala yung mga panahon ng Panahon ng mga Kastila. Ito talaga yung pinamana ng mga Kastila. Yung pinamana ng mga Kastila. gawa. Welcome to the Museum of the Philippines. Ito ang pinaka-matandang kalabaw dito sa lugar ng Victoria. Hello. Ito talaga yung pinakang gusto ko sa lahat. So, ito, sobrang ganda. Diba? Parang nahapakan siya guys, parang totoo siya. Parang totoo. Parang studio 3. Sarap yung uwi. 3D, parang Sana sa bahay may ganito din. Kasi sa bahay, paint lang. Wala pang... abstract, right? Abstract. This is sa ating mga rooms. Welcome po sa mga rooms. So, ito po, ang pinaka-unang room na pinagstayan namin. So, ito po. Pasok po kaya! So, yan. Ginamit namin to kanina nung kami ay nag-aayos or nagme-makeup kanina para sa prenup. Then, ito yung ginamit namin pansamantala. So, medyo may... Magkulo yung mga gamit medyo kasi galing pa sa kaguluhan ng buhay, you know. So, dito pa yung mga kalat ng bakas ng kahapon. Dito may mga ganito, ganyan. So, let's not dito pa yung ating future bride, ganun. Masyado po siyang napagod. At yung ating future groom ay humahawak na
ating class. Okay, sunod ang pupunta natin is ang CR. So, CR dito yung po pinaka-importante, di ba? Kapag pumunta ka sa isang lugar, dapat sine-check mo yung CR kung maganda ba. Oh, Okay. Bakit kailangan mo Okay. maganda? Pero syempre, dapat is, syempre kasi ito isang tuluyan, dapat is okay talaga o yung amenities. Yan sinasabi no. Pwede nyo rin pong i-review yung mga furnitures, Yes. Is awarded to Victoria Nature Park. Yeah. Third place, most promising site. Oh, promising. Sana all promising. Sana all na tumtupad yung promise. Oh, tayo ay nasa Mail. Mail. Kailan mo talaga yan, pre? Yes. So, So, sa may ilan? kaya konting pasilip lang guys. Ano? Lang. Ano ang tawag dito? Electric fan? Exhaust fan. May makikita kayo nito. Pag tapos mo na nag-jumps ka, panlinis yan. Ay, mali. Sorry lang. Ano ba to? Ano ba sa inyo, pre? Ano sa amin ito eh. Tapos na, gano'n. Tapos. Okay, next. Dito tayo sa girls. Buksan mong ilaw, bird. Yan, akala mo ikaw lang may exhaust fan. Ano din dito? Exhaust. At yung inyo kanina, ang cameraman, ambipure. Oh, ambipure, pure ng pagmamahal ko sa'yo. Nakikita natin yung This is what lake. I will. Hoy, pwede din kayo dito kapag gusto niyo magpahinga or matulog. Or matulog. Akin lang ito, magabayad pa